Problema na umano dati pa ang mabigat na daloy ng trapiko sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bayan ng Baaw, Camarines Sur. Dagdag pa rito ang kawalan noon ng alternatibong ruta sa tuwing may road closure sa lugar. Kaya malaking tulong para sa traffic decongestion ang ginawang bypass road na nagkokonekta sa San Vicente to La Medalla na naprioridad ni Congressman Migs Villafuerte bilang strategic infrastructure project mula Baaw to Iriga vice versa. Itong bypass road nagsisilbi sa amin na napakalaking rota para maibsan yung congestion dito sa poblasyon proper. Pwede namin i-divert ang malalaking bihikulo. Lahat ng bihikulong papuntang Iriga, pwede nilang kunin ang bypass road. Ayon sa PNP, tuwing nagkakaroon ng close road para sa mga pagdiriwang na ginaganap sa poblasyon ay hindi na maiwasan ang mabigat na trapiko. Kaya naman dahil rito, mayroon lang alternative route lalo na para sa mga malalaking sasakyan kagaya ng mga bus at trucks. Previously, nung wala pa tayong bypass road, dinadivert namin yung mga vehicles dito sa mga inner barangay roads, which is nagkakaroon ng pagkaantala kasi maliit lang po yung mga barangay roads natin na nandito sa poblasyon. Then yung may mga konting obstruction pa, medyo delay ang nila. Unlike ngayon, nung nagkaroon kami ng bypass road, nung makalipas na pinta kasi yung Kamuyan Festival, nakita namin yung magandang result sa paggamit ngayon ng bypass road. Kaya naman abiso ng PNP para sa publiko na gamitin ang bypass road upang makaiwas sa abala sa trapiko, lalo na para sa mga motoristang babagtasin ang rutang Naga to Iriga vice versa. Jam Garcia, CSN.